Oh, lagi mo report miro sa eskwelahan, guys. Ari military ka. Then, I mean, 40 years old, nawal, single. Single ng motor. Nasa sa likod, ugag. Kaya tabangan ka mo, guys. Kabo. Matay, mapili. Kaya tabangan ka mo, guys. Ulitin na naman. Kami gunit, guys. Ako ba, ako na sa Lex, ako sa Lex. Wala po si TJP Magandang hapon po sa inyong lahat. Kami po ang grupo na mag-ahatid sa inyo ng kaunting kaalaman tungkol sa lipunan. Ang salitang lipunan ay nagmula sa salitang lipon. Tama, na nangangulag ang pangkat. At tayong mga tao ay may kinabibilangang pangkat na isang tunguhin o layunin. Ngayon, ay ano naman ang komunidad? Ang salitang ito ay galing sa Latin na communis o pagkakapareho. Ngayon ay dumako naman tayo sa tanong na ano nga ba ang kabutihang panglahat? There. Hindi mo magkakataka or something. Tarungan na hawid kay tarungan po din hawid kay lawan sa taas. Huwag na lang kaya Jessica. Ano nga ba ang kabutihang panglahat? Sa simpleng salita, masasabing ito ay kabutihan para sa bawat isang individual sa lipunan. Ito ay pagkakahalagang naiiba sa dasaling kapahanan. Malaga maunawaan mo ang tumuki at Malaga maunawaan mo ang tumuki ng lipunan ay hindi ang kabutihan lamang sa isang individual o koleksyon na individual na kabutihan ng mga taong bumubuo nito. Kapag ganitong paniniwanan, maninibabaw patuloy na mabibigyang laya ang mga malalakas, napigin ang mga mahihina. Ano nga ba ang tungkulin ng lipunan? Ang tunay na tungkulin ng isang lipunan ay ang kabutihan na nararapat sa isang komunidad at umaling sa lahat ng individual na kasabi nito. Kaya masasabing may limarong bilangin. Ang hangin. Ng tao ang ayunin ng kanyang pagkakalikha. Mahalagang bigyan din ng tingin ng mga komunidad magkariwalay sa kabutihang panglahat. Hindi kalayaan o pagkabantay-bantay na rapat manaig. Tama ba? Ano ang dapat manaig? Dapat tayo ang lahat ay pantay-pantay sa isang lipunan. Kaya hindi tayo pantay-pantay, maaaring aapihin ng malalakas. May kapangyarihan ang mga mahihina. Tama, understand? Yes. Dapat manaig, kundi ang panlipunan at sibil na pagkakaibigan na palaging nangangailangan ng katarungan. Ayon naman kay John Rawls, ang kabutihang panglahat ang pagkakahalagang kondisyon, pantay na itinahagi para sa kasabi ng isang lipunan. Lagi natin tandaan na hindi lamang ang personal na kabutihan ng individual ang nilalayon sa lipunan, kundi ang kabutihang panlahat. Kaya kung walang kabutihang panlahat, magkakaagaw-agaw tayong lahat sa isang lipunan. Magkakaroon ng isang malaking gulo kung walang kabutihang panlahat. Mahuli, binibigyan linaw din ng kabutihang panlahat na tumutukoy sa kabutihang naayon sa moralidad ng tao sa likas na batas. Moral. Tama. Thank you, Dalibauta. Maraming salamat po sa lahat. Maraming salamat po sa lahat. Wait lang.